Harapan ko yung tiban. Kaya tiban ay. Gini, gini. Ha? Maganda. May t-shirt siya sa lahat. Tapasok na lang siya. Naro ko lang. 1-0 tayo naman. 1-0 ano pare. Gumaganda si pare tiban. Kaya pasok na ang tampol elimination. Apa yang mati Kotor deh. May talura, may katalo, di manay, katayo. May pamis ng kabubaan. Patakla. Hindi, di ba may limara mo yan ang tao? Wala ito ano dito lang. Yan, sinemdan. Nakula, ito. Naruman may babagam. Tapos ito. Ha? Sige, yata tayo ka. Unang direct player. Hoy, tumpal. Oo, alagar mo. Ito tayo ba? Kabiagtan. Lagi sila na yun. Tayo ba? Parang style. Inubuan mo ko sa mga ito rin lang naman. Pinakating pastika. Ano po, okay lang ba? Hindi na pumato at kung nabalikan. Masih
Ulit na na. Ay ba, di ba kaiba na yun? Di ba pa ay video? Di ba kaiba na? Marami-rami kasi. Hello pare. Wala ka lang dyan. Mga sumbre ka magkala mga plastic. Hello. Hello. Parang ka lang dyan mga hello. Sige. Noy, dari kopi mo dyan. Bisa utok? Basta may t-shirt na bidensyo. May prima na. Hello pare. Hello. Magalaw kila dyan. Okay. Jiro. Sige, nakala dyan. Magagalaw mo nila yan. Hello. Oo, kasama ko kami dyan. Sige. Kalamansi, wala. Ha? Ano yun? Give it lang. Magalaw na. Susubin. Pakirulan ka na babantay. Kagawan. Ha? Ika lang namin speaker ay natin. Tawang. Yung pa lang kapatos.
Kevin siya. Jika dari nauno, taga punira siya. Jika din uno, taga punira siya. Yan ang kapagalo mo, gano'n sila. Tapos nga po, gano'n sa mga. Kita teman teman garong nila pumunta. Kenny, nangyari sa'yo?
Mas kayo manggalaw sa'yo. Mga mana, kaya kayo. Apo ni Jami kagalaw ko, Darwin. Ngarap kilaw ah. Hindi, kasumpa ko yan. Makakay po. Isa kayo eh. Ano ya? Plus ila, elimination kami. Ipaliwawa yung pahay, paliwawa ito. Kasi kayo dapat, ini. Nen? Kasi lang din. Di ba iya mga limarang kalaw na ba? Elimination plus busy na namin. Diretso lang. Balik pa ng kamada to ano. Di ba na-supply siya?
matiman. Pero sumpal bilang dia elimination na. Kahit jalan. Ay, Jim. Ay, tago. Parang mo pa yan. Ha? Meron ya. Champion Series. Sa mahirap medyo ka na makuha naman. Ubukan mo semua.
Dalawa lang iniisip sa akin dito. Ano naman si Merlo eh? Wala mo na. Yes, yes. Ikaw sige, sige na. Nalaman na ano, dagi ni. Sa pinakataw to. Sa lang ko top man, udak dito kasi mo, tapos nalaman na ng palo yan, kadwa nila. Yung pa mga ulo dagi, gusto na lang di agda mo ko kung
lako. Wala na ako sa fridge na. Pero wala libre yung dalawang. Madalaman. Salamat din ako kasi karilyo. May share tayo. Wadat pawanan. Binar. Pawanan. Say, alam. Tutong-tong sila. Kulay ka lang dyan pa rin. Hindi sigurado na ito kung hanggang kumahan. Bigyan, hindi ka naman mag-upso pa rin. Kailangan. Pati po yung mga sasaligaw mo pa. Ay, hindi. Pa. Video na. Ay pa, ate, ito na yan. Hindi lang ang pilit. Ate, magkagawa dito. Tingnan mo na.
Gibin. Heaven. The 618. Black ka. Kasi ka pare. Tiban. Kape ka. Sinadya talaga. Wala pala magkalanjong. Hindi, ilan dyan namin eh. Sebe. Roy. Sigurado ka? Nakalay 500, tinapos.